Pagdating sa pagtulong sa isang biktima ng biglaang pag-aresto sa puso, hindi lahat ng Automated External Defibrillator, AD, ay pareho. Tinutulungan ng DeFi 5 SAD ang mga rescuer na may mga real-time na tagubilin at madaling gamitin. Ang Meditech DeFi 5 S na inirekomenda ng mga medical na profesional ay may pindutan ng pediatric mode upang mabawasan ang kapangyarihan sa mga bata at maiwasan ang mga paso sa kalamnan ng puso. Tumutulong ang mga LED indicator na sundin ang mga tagubilin. Infrared para sa paglilipat ng data sa computer dalawa, wikang mapagpipilian. Lima antas ng volume para marinig mo ng malinaw ang boses at gamitin ang device kahit saan. Ang dv 5S ay may pang-araw-araw lingguhan at buwan ng pagsusuri sa sarili upang matulungan kang matukoy kung handa na bang gamitin ang AD o hindi. Ito ay may kasamang AD carry bag na nagbibigay daan sa iyong gamitin ang device nang hindi ito inaalis. Mayroon itong compartment para sa first aid kit at secure na compartment para sa AD electrode socket para protektahan ito mula sa tubig at alikabok, pati na rin ang mga reflective sign para gamitin sa gabi. Ang isang computer software na DeFi soft na kasama ng device ay nagpapakita ng impormasyon ng katayuan na maaring ma-access sa panahon ng paggamit ng DeFi 5S tulad ng oras ng kaganapan, paglalarawan at electrocardiogram ng pasyente. Ang wika ng mga senyas at ang volume ay maaari ding baguhin sa pamamagitan ng computer software. Tingnan natin ang AD DeFi 5S. Ang communication port, isang infrared port para sa paghahatid ng data sa computer. Status LED indicators, nakakatulong itong sundin ang mga tagubilin. Shock button, sininyasan na pindutin kapag ganap na nakacharge at kumikislap na pula. Out speaker, para sa mga prompt ng gabay. Button ng mode, para pumili ng power range para sa child mode o adult mode. Hand carry para sa komportableng pagdadala at madaling paghawak ng ED. On-off button upang i-on at off ang device at ikonekta ang ED sa computer. Electrode socket para sa pagkonekta ng mga electrodes sa ED. Mga visual na tagubilin upang gabayan at tumulong hakbang-hakbang. Ang case ng device, ang hard ay may mataas na lakas, magaan at nagbibigay ng elasticity at resistance. Kung ang isang tao ay walang malay, kailangan mo munang suriin kung sila ay humihinga at tumutugon sa stimuli. Kung hindi siya sumagot, dapat mong tawagan kaagad ang numero ng serbisyong pang-emergency at ipahiwatig ang kaso at ang kanyang lokasyon. Bigyang pansin ang paggalaw ng dibdib at pakinggan ang tunog ng paghinga. Pagkatapos ay pakiramdam ang hangin na lumalabas sa bibig. Suriin ang pulso ng biktima sa pamamagitan ng paglalagay ng hintuturo at gitnang mga daliri sa lig sa tabi ng trachea, o sa pamamagitan ng paglalagay ng dalawang daliri sa pagitan ng buto at litid sa ibabaw ng radial artery. Simula ng CPR sa lalong madaling panahon, dahil pagkatapos ng isa minuto ang pinsala sa utak, ay hindi na maibabalik, at alam mo na ang pagliligtas sa biktima, ay talagang nasa iyong mga kamay. Ito ay tumatagal ng ilang sandali upang mailipat ang dugo sa panahon ng CPR. Kaya naman, napakahalagang itulak ng husto at mabilis para tumaas ang presyon, para dumaloy ang dugo sa utak. Itulak ang hindi bababa sa 5 cm ang limupang i-compress ang puso at hayaang lumabas ang dugo. Ang isang presyon ng isang daan hanggang isang daan at dalawampu beses bawat minuto ay kinakailangan upang mapanatili ang daloy ng dugo. Maghanda ng dalawang hininga upang mailigtas ang nasawi. Hawakan ang unang hininga ng isang segundo at obserbahan kung tumaas ang dibdib. Bigyan ng pangalawang hininga kung tumaas ang dibdib. Kung ang dibdib ay hindi tumaas, ulitin ang head tilt at chin lift, pagkatapos ay bigyan ang pangalawang hininga. Ang isang cycle ay binubuo ng 30 chest compression na sinusundan ng dalawang cycle ng ventilasyon. Mag-ingat na huwag huminga ng labis o huminga ng napakahirap. Ipagpatuloy ang chest compression para maibalik ang daloy ng dugo. Tatlumpong chest compression na sinusundan ng dalawang ventilasyon. Kapag naon na ang defilema SAD, magsisimula itong magsalita sa pamamagitan ng pagsunod sa mga voice prompt. Kakailanganin mong piliin ang mode para sa adult o pediatric. Ikaw ay tuturuan na ilagay ang pad sa hubad na dibdib ng pasyente tulad ng ipinapakita sa plastic sheet. Pagkatapos ay tuturuan ka na lumayo sa pasyente at huwag hawakan siya habang sinusuri ng dv 5 s ang ritmo ng puso. Alisin ang damit sa dibdib ng pasyente. Buksan ang packaging ng mga electrodes. Alisin ang mga electrodes mula sa proteksyon na pelikula. Kung ang biktima ay nasa hustong gulang, ilagay ang electrode sa kanang itaas na dibdib at sa ibabang kaliwang dibdib mayroong dalawang paraan upang ikabit ang elektrod sa bata. Kung malaki ang katawan ng bata, ilagay ang elektrod sa pang lugar kung ang dalawang elektrodes ay hindi magkadikit. Kung maliit ang katawan ng bata, ilagay ang isang pad sa gitna ng dibdib at ang isa sa likod kung maliit ang katawan ng pasyente at magkadikit ang dalawang elektrodes. Kung ganito ang hitsura ng ritmo, makikita mo na ang puso ay hindi na epektibong nagbobomba ng dugo, ito ay isang nakamamatay na ritmo, at dapat na itigil ng mabilis. Kapag sinusuri ng defilima S automatic defibrillator ang ritmo ng puso at dumating sa ganitong konklusyon, ipoprompt ka nito sa pamamagitan ng voice command na pindutin ang pulang shock button. Ang defilima S device ay nagpapadala ng dekorienteng current sa puso at pabalik. Ang layunin ng pagkabigla ay upang ganap na ihinto ang uncoordinated na ritmo ng puso sa napakaikling panahon at bigyan ito ng pagkakataong bumalik sa normal. Gawin ang iyong makakaya at huwag sumuko. Ang Defilima S Automated External Defibrillator ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong iligtas ang buhay ng isang tao. Defy Soft ang DefiSoft ay isang computer software na sumusuporta sa pagtanggap ng data na ipinadala sa pamamagitan ng infrared. Pagbabasa ng mga electrocardiograph wave, pagtatakda ng wika, at volume ng boses ng DeFi 5S at pag-save ng data ng pag-record. Ang matagal na pagpindot sa on-off na buton ay eye-on ang infrared sensor. Pagkatapos piliin ang wika ng DeFi Soft ipasok ang serial number ng device at pindutin ng matagal ang on-off na buton para i-activate ang data system ng device Soft. Ipapakita ng device Soft ang impormasyon ng status na naitala sa panahon ng pagpapatakbo ng DeFi 5S, kabilang ang uri, oras ng kaganapan, paglalarawan, at mga electrocardiograph wave. Ang electrocardiograph waveform gain ay maaaring itakda sa 5 mm, isa 0 mm, o 20 mm. Ang bilis ng waveform ay maaaring itakda sa 12.5 mm, 25 mm, at 50 mm. Maaari mo ring iprint at i-save ang data.